Kaya liko muna bago tingin. Mga classic yan sa kamote. Lagi nating na-encounter mga ganyan sa ride natin. Kaya abaan lang ang pasensya. Rojas Boulevard na tayo mga paps. Okay, stop. Kami naman. Silipin natin mga paps kung abot tayo sa Car Free Sunday ng Manila. Kung meron ng Makati sa may Ayala, di nagpakabog ang Manila. Meron din sila ang Car Free Sunday. So eto na, papunta na tayo doon. Sana umabot kasi tanghali na naman nagising. Woohoo! Ito na, ito na. Ito na. Kanina nakasabay natin yun, naka-fixie. Nakakwentuhan natin si Papi. 20,000 daw yung ano niya, fixie. Tsunami yung brand, pero ewan ko lang ha. Mas mahal pa sa bike natin. Nakaka 20 kilometer na tayo galing sa bahay. Ewan ko lang kung hanggang alas 9 lang talaga yung Car Free Sunday. Check na lang natin. Sabi muna tayo. Malas natin, wala yatang Car Free Sunday ngayon. Oh, tapos na. Tapos na siguro. Tanghali ka na naman kasi. Huwag ka na magtaka. Napapala ng mga tanghali magising. So yun, mukhang tapos na ang Car Free Sunday niya. Wala tayo mag-uwi. Pero maganda tayo, diretso tayo ng Quiapo, bike shop tour tayo. So tingin lang tayo doon ng mga gravel. So yun, tara, diretso lang, padyak lang tayo. Kahit na tanghali na. Abot pa tayo, paps. Oh, yan oh. Car Free Sunday, Manila. Nawala na tayo ng pag-asa, pero
Manila. Ross Boulevard. Ito, umabot pa tayo. Tanghali na. Kala ko hindi naabot, so hanggang 9 AM lang talaga siya. Okay din dito. At least nung Ayala nag-car free. Sumunod na rin itong Manila, hindi na sila nagpakabog. Yun. So habol tayo. Loop lang tayo isang beses. Then diretso ng Quiapo. Mag-tour naman tayo sa mga bike shops. Ang ganda oh. Sun areas. Let's go! Yan na, binuksan na. Anong oras nag-open yan, kuya? Sa umaga, boss, anong oras nag-open? 7. Ah, 7. Thank you. Sarado rin ang luneta. Ano meron dito? Makarally na naman. Oh no! Puro rally. Ano nangyayari? Oh, luneta. Yuhu. Kilometer 0. Sa kita ko dyan, ano? Ano ba ito? INC. Puti sila lahat. Okay, napit nito. Nakain kaya po. Dalas tayo dito mag-ride sa Manila pero hindi natin na-vlog, ngayon lang natin siya ma-document. Ay! Habol! Sorry! National Museum. City Hall.
Saan tayo dito? Dami sasakyan. Natakot. Bilid tayo. Yun. Kill. Woohoo. Laki oh. Laki ng Orasan. Manila City Hall. Lapit na, Pops, Quiapo Metropolitan Theater. Grabe. Quezon Bridge. Tagal na natin hindi nakapunta dito ah. Morning, boss. Yoo-hoo. Yapo. Side trip lang tayo sa mga bike shops. Silip-silip. Ayan. Quiapo Church. Famous na itim na Nazareno. Yan yun. Yung tao, as usual, linggo. Yan pa yung mga bike shops eh. Muna tayo. Dito. Anong pangalan ng bike shop mo yun? Rides Bicycle Shop. Yun. Rides Bicycle Shop. Ah, so ito. Sinecheck ko na nga rin to eh. Ilang beses ako nakita ko sa yung review nito. Mga anong weight niyan, boss? Para sa ano boss? 12 to 13. Ah, mabigat din ano. Ano yung alloy? 6061 din? Ah, okay. Yun na maganda sa kanya. Integrated na yung drop bar. Tapos buo na, naka-disc brake. Ah, so... Ah, Clarice? Clarice Sora ba? po, Sora. Ah, Sora, sorry. Sora pala. 9 speed. RDFD, STI. Tapos yung Straight pala. Straight na rin. T-reach lang din yung crank, no? Stock na square type. Yung Fox, anong ano? 11 by 28? by 34. Ah, 11 by 34 na. So, yun, T-reach. Ganda sana. Kaya lang medyo mabigat eh, no? Pero, hydraulic na to, boss? Caliper po. Hydraulic na. Caliper. Akala. Ano ba pinagkaiba? Yung hydraulic kasi sir na view, yung ano niya, pati yung wire niya. Hydraulic, yung sa loob. Ito Ah, kasi okay. May mechanical na wire, tapos yung... Yun yung pinaka-hydraulic. Yung pinaka-hydraulic. Pero ito, straight mechanical lahat. Hindi po, mechanical pero hydro-caliper siya. Ah, okay. Saka true axle na rin. Mas maganda ba ang true axle kaysa quick release? Maganda sir, kasi iwas lang. Iwas? Nakaw. Ah, okay, oo. Tsaka pagka napaplatan eh, no? Opo. Ang hirap i-align, lalo naka-disc brake. Yun din na experience ko sa mountain bike eh.
Pero yun nga, napapaisip din ako mag-gravel kasi nga matagtag eh. Oo. Oo, road bike. Maganda yung bike mo, sir, Jaya. Nakuha ko lang yan, naka-sale. Pero yun nga, kasi yung road condition din sa Pilipinas, di ba? Yun ang problema eh. Tirit. Magkano cash price yan, boss? 21. Ah, mura, 21. Yun lang Pero nga, mabigat ano. May last price pa yan. 13 yun na yun. 13 kilogram ang weight talaga niya. Mga 12 ko. Mabigat yung 13 ano. Eh ito kasi manipis ng gulong eh. Hindi, pero kahit naman nipis na yung gulong, yung frame talaga no. Oo. Pero yung gulong talaga na stock nito, sir, is 35C. Ah, 35C. Gravel talaga siya. Oo nga. Oo. Yun nga, sinabi pala ni Kuya doon, pinalitan yung muna ng pang-road. Yun ang maganda sa gravel kasi. Pwede mo i-road. Pero mas magaan niya kung naka-road yung gulong. Di ba? Baka nasa 12 na lang. Yun lang ang maganda. Wala nang bawas yan, boss. Pag cash. Last price yan, sir, 19.5. Sa 19. Ito nga, binibenta ko to eh. Hindi pa mabenta eh. Tumal na yun, sir. Oo, kaya nga eh. Hindi, magka-summer na. Marami na ulit yan. Oo. Nagbabike. Dami yan, mga touring. Kaya nag-ano rin ako na mag-ano ng gravel eh. Kaya ang hirap, di ka naman pwede magdalawang bike. Makahampas na sa atin ang misis natin to pag nagdalawang bike na tayo. Ano kaya? May isa pa ako kuya eh, pine wood. Pine wood? Oo, wala ka no, katana. Katana. Oo, hindi kayo nag-carry nun. Oo, katana pro. Wala. Meron yan sa kabila, sir. Saan? Kabila siya. Ay, decimal. Sarado yung decimal eh. Na ano? Flag lane. Kalawag. Sige nga, tingnan ako. Kuya, thank you ha. Pero mga tingin ko yung mga price ni mga sa 40, 45. Mo ba? Medyo pricey na. Street yun, Street GRX. Oo, yun lang ang maganda sa kanya kasi naka-GRX. Street yun. Sige kuya, at least nakita ko yung actual. Gusto ko kasi makita yung actual eh. Iba yung nasa review eh. Di ba? Nasa vlog lang. At least nakita natin. Maganda siya. Tangki na carbon. Yun lang, mahirap sa carbon kuya. Natakot ako sa carbon eh. Di ba? Saka yung ano niyan eh. Pagka may mga ayusin, di ba may mga torque. Na-adjust mo pa. Yan lang, may mga special tools ka. Pero yun kuya, thank you ha. Diba? Salamat sa at least nakita ko na actual. Yun ang maganda sa kanya, pwede mong i-road. Kasi gravel siya eh. Hanggang 40 no? Kaya 40. Ako 40 kayo. Oo. Kaya nga lang, mabigat eh no? Kaya kasi gravel naman, talagang wala namang gravel na magaan eh. Mag-carbon ka talaga, gagaan siya. Ayun. Sige. Kuya, salamat. Thank you. Tingin ako na ng iba. Oo, pinablog lang. Yung mga rides lang ba, pinasama natin. Galing ako dun sa Carfree Manila. Sabi ko, silip ako dito. Kaya nagka-canvas nga ako ng gravel. Pag na-dispose ko to, sana mura na yan. Decision na natin. Black lang, no? Lalabas din sir? Kaya nga. Pero black lang ang color niya. Black, tsaka gray, tsaka white. Mas maganda na yung black. Matte black lang siya. Yung mas Para maganda din yung sir, yung black gray. black gray. Tsaka hati sila. Parang tricolor siya, parang ganun. Pero mas maganda dito sir yung Oo. yung naka-diagram. Oo, 10 speed na yung Tiagra eh, di ba? Kaso, Straight? Straight? Anti-FDC island din, pero yung parang ko sir, Yun lang, di pa nila ni straight, no? Ang bigat pa naman ng crank. Tapos hindi pa BB, no? Sa square type pa yata eh, no? Boss, thank you ha. Thank you. Yo! Salamat sa pagsama.